Pero ayaw ni Tami. Gusto, itong table na to. Itong table na to is kay biyanan ito. So, God forbid, something happen. Ibigay ko man ito sa, sa kapatid ni Tami. Kung... Ala, shit. Now, you're gonna give me another phone. Wala. Nasira na naman. I don't know kung anong nangyari sa kanya. Pero, may tuliling yung... Or, baka itapon na lang talaga. Baka boboto. Baka, bumuskag pa. Good morning, Philippines! Good morning! Good afternoon na pala, guys. Good afternoon. Nagluluto lang ako ng adobo. Adobong baboy. Yun. Wala akong gulay kasi nakalimutan ko na naman. Bumili ako ng gulay the other day para kay Tami. Adobong baboy. Ang sarap-sarap. And sarap-sarap. Ito lang yung suotin ko sa labas. Pero, ang bilis. Ang bilis. Ang bilis talaga. Spray lang ako sa labas, guys. Kasi kailangan. Pero kailangan kong mag-change ng jeans. Kasi, ang ginaw. Ito lang yung suotin ko. Walang bra-bra. Kasi malaki naman to. Yan, yung jeans na lang. Dito lang kayo, ha? Huwag kayong lili-li, ha? What? Asan ba yun? Ibalhin ta mo. I-transfer ko kayo kasi nakikita ko kayong gumagano, no? Lumili-li kayo. Huwag kayong atik-atik. Huwag kayong lili-li. Maghukas lang aki. Ito, guys. Oy, okay ra na, guys. Okay, tanaw mo, guys. Oy. Di man mapud ka kita. Sayang lang inyong mga mata. Di mo kita. Di yun mo kita, guys. Hindi kayo makakita kasi ano talaga. Wala naman akong ano. Wala naman kayong makikita, guys. Kasi ano. Kunin natin tong glasses. Kasi pang computer ito. Hindi ito pang guna. Yung glasses na yun is hindi yun pang uma. Pang ano yan? Pag mahulog ko din ba, makatawa dyan mo. Katawaan dyan ninyo ko. Kasi nahuhulog ako dun. What, Rox? May hagdanan pa rin dun, oh. Kasi kailangan yan dyan. Magbibip-bip yan ba? Sorry. Sorry, hindi ikaw makasama. Punta ako sa labas. Magsapatos lang ako. Kailangan ko rin yung pakainin yung mga pusa. Mga pusa. Mga ibon. Kasi, yung ama nila, kilala ninyo kung sino yung ama ng mga ibon? Yung asawa ko. Sabi pa niya, mga anak ko, pakainin mo yung mga anak ko, Inday. Oh, God. Where's Roxy? Hi, baby. Come. Come, bring your bones here. Come here. Huy. Ano to? Kasi ang dami kasing mga binili ni Tami na pang ano, eh. Ay, pang ano to? Itong binili ni Tami, eh. Hala. Sumakit yun yan ko. Hala. Unahin ko lang tong mga dapat kong unahin, guys. I'll see you later. Sumakit yun yan ko kasi busog ako, diba? And then, yun yung ginawa ko. Ang sakit. What is it, minutes? Katatapos ko lang nag-spray. And yan. Hopefully, mamatay yan. It says 1 year. Yung binili ni Tami, expensive yun na gallon. And it says 1 year. Let's see. Takot ako. Hindi yun round off. Kasi may mga balita na yung mga round off na spray pang patay ng damuhis. Magka-cancer ka. Maraming nagkakaso ngayon dyan. Sa round off na yan. So, si Tami, maraming round off doon. Hindi ko ginamit. Ang ginamit ko is yung ibang brand. Ang mahal, guys. Uy. Pero, I think I'm going to transfer this to also. I-transfer natin ito, guys, sa labas. Kaya samahan nyo ako. Samahan nyo ako. Mag-transfer tayo. Ang ano ngayon dito sa labas. Maganda yung ano ngayon dito.
to sa taas sa bukirin. Paborito ito ng auntie at lola ko. Anthurium. Paborito nila to. Ang dami nilang anthurium noon, guys. Grabe. Doon sa probinsya. Nakapalibot. Problema ako ngayon, guys. Kasi ang daming pichay. Tingnan niyo tong dalawa. Kumakain lang ng mga treats nila. Ayan sila. Hello. Ay, nako. You're enjoying. Are you guys enjoying? Tingnan niyo si Misty. I need to cut Roxy's here. Kailangang i-memorize yan. Katatapos ko lang naligo. Fresh na akits. Fresh na akits. Iwan ko bakit maginaw sa labas, guys. Maganda yung temperature kanina sa labas kasi sobrang ganda talaga. And ngayon, ano ng oras, 5 something, pakainin ko na yung aso. Bumaba lang ako dito, nag-i-edit ako sa taas. Itong dining area ba, hindi namin nagagamit yung dining area kasi kami lang naman ni Tami, and then wala kami mga ginagawa, wala si Tami dito. So hindi namin nagagamit. So gusto ko sanang gawin yung, pero gusto ni Tami may dining table, may dining area eh. Kahit kami lang dalawa. So gusto kong gawin itong parang ano siya ba, yung tawag nito, yung couch dyan, and then may table, and then dito may couch din, may table dito na area. Kasi dito na area, di ba? May parang ganun siya. So, couch dyan, letter L, and then table. And then, couch dito. And then, may TV over there, or walang TV dito. And then, gusto ko lagyan sa gitna ng, yung, ano ba, yung parang tall table, at saka lagyan ng flower sa gitna. Gusto ko dito, pero si Tami ayaw niya kasi ano daw ito. So, ginawa ito para dining. Sabi ko, tayo naman lang dalawa. Kung mayroon tayong mga bisita, magkasya man dito sa kitchen, and then dito sa dito, and then doon sa living room. Sabi ko, kasya man, and then pwede tayo maglagay kapag may mga ganun. Kasi plano namin, maglagay kami ng breakfast table. Dito, di ba, may light dyan. May light dyan sa baba dyan. Maglagay kami ng breakfast table. Kunting round table na pang breakfast. 3 upuan, ganun. Dito, parang 2 living room tayo. Dyan. And then dito. You know, dito. Living room. So, ayun niya. Sabi ko, maglagay na lang tayo. Kapag gusto mo mag-party-party, kung meron kung meron ng mga family gathering, like mga Christmas or Thanksgiving, sabi ko, maglagay tayo ng table. Yung meron kaming table na, yung folding na white, yung ginagamit namin. Doon, pwede natin lagyan dyan. Ilinya natin dyan, or dito ilagay. Ganon. And then, i-fold natin pag wala. Ganon ba? Gusto ko, kami lang dalawa, guys. Kaloka naman ito. Pero ayaw ni Tami, gusto. Itong table na to is kay biyanan ito. Itong table, expandable. Pwedeng maging mataas, pwedeng maging circle. Kay biyanan ito. O, God forbid, something happen. Ibigay ko man ito sa, sa kapatid ni Tami. Kung sinong magusto, o kung gusto nila ibenta, di ba? So, in the future talaga, gusto ko dito maging living room. Hindi ako mag-ingay, guys, kasi naka-open yung window. Kapag andun yung kapitbahay sa swimming pool niya, kumakanta-kanta ako, hindi ko alam, nandun pala siya, kumakanta ako, before ako nag-vlog, kumakanta ako, the greatest love of all, it's easy to achieve.
myself. It is the greatest love of all. Ang lakas! Sus, gumaganon ako. Da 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 da! Nakita ko yun. Nakita ko yung kapitbahay dun. Nakikinig buwa nga talaga. Mo na hindi na ako kaganahan jud ba. Basta open yung window kasi mahilig akong magganta mura ko guan guys. Mura ko iring nga gipiit. Mura ko iring na gipiit yung ikog ko. And then yun yung pinakaano ko kasi mahilig akong magkanta. And then yung kapitbahay pala nakikinig. Good morning. Hi guys, good morning. Well, almost afternoon na. Late na tayong mag-vlog. Naglalaro lang ako ng Apex at saka Mobile Legend, guys. Yun yung nilalaro ko. And let's go downstairs. Let's okay the laundry kasi naglalaba ako ngayon. Mag-cut sana ako ng grass kaso umulan. Umulan dumagyaw. Nalubat na pala ako. Yun, tumawag na si Tamimoy. Tumawag na. Change battery tayo, guys. At saka, I will answer his call. Hold on. Hello? Hey, Hi. What's going on? I'm on my way to work. And you visit mom? Yeah, And? I'm very tired today. No energy, no nothing. Today is Sunday. They let her up to go to the day room. I get, because I'm not gonna be there long enough. Andrew's not gonna be there, so then she'll be sitting there all by herself, really tired. What are you doing over there? Uy, dimple hurts. Are you hungry? Hungry? Are you hungry? You have your grass? Eat your grass. You're in the right. Come here, Roxy, Misty. Yeah. Hmm? Check. Hold on. Oh, shit. Now you're gonna give me another phone. What you do with your phone now? I drop it. It's broken. Now I want Samsung. Shit, I dropped it. Don't drop it. I did already. And you took it out of his case, so you can't even protect it because they get out of his case, so you don't like the case now. It's cracked, hun. Well, I'm not gonna do about that, though. No, I want. Shit. I get you a flip phone. No. The new Samsung that is flip. No, not a split screen, a flip phone, like the old flip phone. Thanks, son. You're getting me flip phone. Thank you. No Facebook for me. Facebook on the computer. You can afford $2,000 for Samsung. Yeah, I can afford $2,000 for a phone. That's what I can do. I can afford that. You love me so much. Love you so much, I can't afford the phone. Now I am afraid to touch it because it's cracked. I might cut What are you afraid myself. to touch it for? I might cut myself. You got that glass screen protector on it, right? I don't know if it's glass. I think. Yeah, you put this. This is glass. Is this glass screen protector? I think so. Probably like mine. Mine's got that crack in it forever. So. I'm just kidding, hun. Do you believe me? Do I believe you? Well, it's possible you drop it. I did drop it real. Like real drop. You believe me that it's broken? I prank you. It's possible to crack on. It doesn't crack easy. I didn't do that. I didn't do that to harm us. Mine never cracked. Problem. Anyway, so we have a problem. I'm cooking rice and now it's like been 45 minutes. Wala pa rin. Wala. Nasira na naman. I don't know kung anong nangyari sa kanya pero may tuliling yung rice cooker ko. May tuliling sa utok.
Naghanap tayo ng ano, sa pot natin tulutuin kasi parang hindi ata ito magsilbi dito. So, lutuin natin dito at saka, look, oh, init siya pero hindi yung, ano, yung kunti lang. Hindi ko alam guys. Yung butod. Kung sa Bisaya pa, may rice is ni butod. Kaluka naman ito. Eh. Oh, wala talaga. Oh, sus. Nasira na ito. Ano bang nakasiraan ito? Kailangan ko naman bumili ng another rice cooker kasi hindi talaga siya. Kasi ito eh, itong rice cooker ko is bigay ito yung sa kasal namin. Siya, gift. Maganda siya. Pinili ko ito sa registry kasi sobrang maganda siya. Oh, maganda. Kaso parang ganun ang utok ba? Parang pabago-bago yung utok niya. So ngayon, hanap tayo ng yan, dyan natin siya lulutuin. Sira na ata to. Parang sira na. Parang sira na to. Ang ganda pa naman ito. Wolfgang Puck. Mga na yan guys. 9 years. Yeah, 9 years na itong gamit namin. Kasi 9 years. 11 years kami total ni Tami. At kinasal kami after 2 years. So 9 years. Matagal na yan. 9 years. Kailangan ng palitan. Or baka itapon na lang talaga. Baka boboto. Baka bumuskag pa. Ay, Miji. Apa. Miji, kami Miji. Apa, mama, Mij. Apa, jealous. Manlagi na si Roxy, eh. Miji, kaka. Miji, ka. Kana, Miji, ka. I love ni mama. Who's love ni mamas? Mama's love. I miss. Ay, nagjilos man ang akong pinangga. Nagjilos man ang akong gwapa. Uy, gwapa kayo si Roxy, di ba? Gwapa kayo. This is the monkey. The monkey kang. Monkey kang. I love you too. Yes, you too. Come here. Come. You're funny. You are too funny. Come here, Rox. Aray. Mamas din monkey ka. Look, basa. Umulan. Hindi pwede ikat yung grass kapag basa kasi hindi siya makat ng okay kasi basa. Hindi siya dry, basa. Anyway guys, I will see you later na lang guys. Bukas, hopefully makakatay ng grass and then makapunta tayo to visit our biyanan, may biyanan, and andun pa rin siya sa nursing home / rehab. So yan, andun pa rin siya, and hindi pa yan siya aprobahan palabasin kasi, di ba sa atin, kung wala na tayong pera, tayo magpalabas dito. Doktor ang magsabi kung kailan kayo lalabas kasi. Hindi din ako kakaon. Hindi rin ako kakain ng dinner kasi tawag nito, marami kong kinain lunch. Ang dami. Yan, punta na tayo sa taas and then hindi ko to bigyan ng Misty, hindi ka kumain ng dinner mo, ha? And I'm going to shut the TV off kasi wala namang nanonood. Ilagay mo na natin ito. And yun. Guys, nakalimutan ko yung camera. On pala.
Yung camera ko dito ay, dito. May camera ko dyan. Sa gaming yan, guys. Maganda yung camera na yan, guys, pang gaming. Yung para meron kang webcam. Logitech man ito, tingnan nyo. Maganda siya. Mahal lang siya, guys. Mga almost, ano siya? Almost $200 yun siya. Mahal siya, pero sobrang clear. As in, ka-clear nitong gamit ko na camera. Ito siya eh. Nandyan ay. Nandyan tayo. Hello. Naaliw ako sa ano guys, sa laro na ML. Yung Mobile Legend na laro. Naaliw ako dun. Usually hindi ako ano sa Mobile Legend, pero nagustuhan ko siya. I will try to bring this stream deck because Tammy want to see this. Yung bigay ni Tammy sa akin ba? Ito siya. Gustong makita ni Tammy. May nilagay na ako dito mga maganda ito pang stream, gamit stream. Dalhin ko yan para makita ni Tammy kasi gusto niya makita. Hopefully bukas okay yung may araw at saka matuyo yung basa kasi yung damo. 'Di ba maaga, 'di ba may parang yamo. Hopefully pagka mga 10 o'clock like what I did last week, okay na yung grass, so makakatayo. And then I will see you probably tomorrow, guys. And thank you guys so much for watching, and I hope guys you won't forget to subscribe and like this video, and I will see you guys in my next one. Bye.